Isang mall maintenance worker nagsole ng 59,000 na natagpuan sa isang escalator. Paano ulit yon? Escalator. Escalator? Escalator. Isang maintenance worker. May natagpuan 59,000 sa escalator. Pwede pa ka na, Teo. Ka na umalis-alis, te. Yan. Mel Chanko. Mel Chanko. Alis ka dyan. Di ba mapakita ko? Mel? Alis ka dyan. Mel Chanko. Ay, pare, sandali. Oh, bakit? May lalaking dumadaan, oh. Oh, yan na sa'yo, pare. Ay, pare, halika dito. Shot ka muna. Sir, hindi po ako uminom, sir. Ay, shot ka muna. Sir, hindi po ako uminom eh. Halika na muna. May pitaka ka ba dyan? Pakita ng wallet mo. Sir, wala po, sir. Pakita ng wallet mo. Ay, sir, ba't nyo hinihila yung p***toy ko, sir? Hoy, hindi yung puwet! Hindi yung puwet, Kara. Sikip. Hindi. Hindi Ano? kayo na ilong. Ilong. Yan. Ano ba yan? Doon ko ata napagtanto na naglobat ang laptop ko. Ang kwento po ng mahiwagang Bornay ating ipagpatuloy sa isang araw. Ang sakit sa puso pagka ganyang bitin, alam mo yun? Kaya nga! Ba naman yan? Ang tagal pa naman nitong mag-anoon. Lahat naman ng tao di ba? Lahat ng dumadaan sa matinding pagsubok. Yung mga pagsubok na yan ang magpapatatag, di ba? Lalim ng hugot natin. Namatay lang, dami ng hinugot. Namatay yung computer, dami ng hugot bigla. Kabisyo, i-download mo na sa Apple Store at Google Play Store ang Love Radio PH, your #1 radio in full video. Always your #1 SM radio station.